Hi, Cessy! Mabuhay! Lan Racho here and welcome sa episode 3 ng ating makeup tribute for the Pride Month celebration. Kung bago ka pa lang sa aking channel, welcome to Cessy Fam! At kung hindi mo pa alam kung ano ang aking makeup tribute at kung ano ang mga kaganapan, panoorin nyo na sa episode 1 ng aking makeup tribute kasi doon na ako nag-explain ng lahat, so hindi na natin yon i-explain pa ulit. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, huwag mo kalimutan na i-click ang subscribe button and ring that bell beside her para at least updated ka sa lahat ng bago kong videos. At ngayon nga, gagawa naman ako ng part 3. So, ang gagawin natin ngayon, syempre, ano ang susunod sa orange? Yellow! I-recreate ko yung Queen Bee makeup ni James Charles sa kanyang Instagram account. Yun yung pag-release niya ng kanyang Morphe James Charles palette. Gumawa siya doon sa color yellow ng Queen Bee and gagawa ng mga hexagonal sarap-sarang bomb dyan sa aking noo. Pasalamat na lang tayo at masyado malapad ang noo ko. Maraming pwedeng ilagay dyan. And hindi ko alam kung anong twist ang ilalagay ko, pero feeling ko hindi na ako maglalagay ng twist or kung ano pa man kasi perfect na yung look na yon. Since honey symbolizes like sweetness, pero yung gumawa nun, which is the bee, yun yung super sisipag like katulad sa ating ibang mga LGBT members na sobrang sipag para sa kanilang mga pamilya. Yun naman ang inspiration natin sa ngayon. Hindi ulit ako magsasalita, magdadub na lang ako the whole period except sa outro. At gustong-gusto ko na gawin ito. So without further ado, let's get on to the video. Mwah! So to start my makeup, maglalagay na ako ng eyebrows and for that gagamit ako ng MAC pomade and of course ang ating pangkilay. Hindi ko na guys na isama yung pag-keme-keme natin na tapos na tayo mag-skincare kasi nakalimot na ako. So okay na yan. So nag-start lang ako maglagay doon sa wings ng eyebrows ko and then ang usual kong ginagawa yung natitirang product doon sa brush, ibe-blend natin siya papasok ng ating inner corners ng eyebrows. Now to conceal, gagamit naman ako ng L'Oreal and Maybelline. Hinahalo ko ito parate. Gumamit lang ako ng concealer brush. Alam niyo yan guys, dito sa channel ko na ito ang favorite ko kasi super full coverage ng Maybelline kaya dadagdagan natin siya ng Infallible from L'Oreal para mabawasan yung pagka full coverage niya tsaka hindi siya super thick. And of course, using a damp sponge, i-blend natin siya ng maayos. Careful sa pag-blend again kasi baka magsami. Ayan, dyan na naman tayo sa sami eh. Baka magsami doon sa kilay nyo at mahirap na yan ayusin. Careful lang guys. Mag-proceed na agad tayo sa paglagay ng eyeshadows and for that, gagamit lang ako ng Snowy Beauty Primary Paint Palette in a shade yellow. Gumamit lang din ako guys ng synthetic brush sa pag-buff ng product sa eyes ko. Nagsimula ako sa inner corners hanggang sa middle part ng lids. Using a black eyeshadow naman, mag-start na tayo mag-wings and careful sa pag-wings guys kasi alam niyo naman ang pigments and minsan may mga fallout yung eyeshadow kaya careful sa paglagay ng product and of course using a blending brush, blend it well guys. Huwag ma-overpower kasi itim at yellow ang i-blend natin, mahirap siya i-blend and once na ma-overpower siya pwedeng umabot hanggang sa inner corners ang pag-blend ninyo. And now papalalimin natin at gagawin nating mas pigmented yung black and for that gagamit tayo ng Fashion 21 liquid eyeliner. Doon lang tayo guys maglalagay sa my wings part para at least mas pointy siya. Ayan, diba? Super point na va. So, gagawin ko lang sa kabila yung eye makeup and whoosh. Oh, sorry, di nyo kaya. Shoota, may pa-effect si bakla. Ngayon naman, gagamit naman ako ng Cessy France and nag-dip lang ako doon sa color yellow kasi lalagyan natin yung top ng black ng color yellow and then doon naman sa taas ng yellow shade, white naman ang ilalagay natin para like kind of mabuhay-buhay man lang yung colors, di ba? May pa-arte. Ngayon naman, lilinisin na natin yung under eyes ko kasi may mga fallouts and for that, gagamit lang ako ng wet wipes from Sonicare. Not sponsored. Mag-start na tayo mag-primer and for that, gagamit lang ako ng No Shine Mattifier ng Quick FX. Doon lang ako maglalagay guys sa may T-zone ko kasi dyan malalaki yung pores. Ngayon naman, mag-foundation na tayo and for that, gagamit ako ng Elegirl Pro Coverage Foundation in the shade Porcelain and Tan. Kasi yung combination na yun yung skin tone ko. And using the porcelain shade naman, same foundation, naglagay ako doon sa lalagyan ko ng color yellow para at least
mas mabuhay yung color yellow na eyeshadows pag nilagay na. Kaya may makikita kayong mga uneven colors dyan at parang may mga patch-patch. Okay lang yan guys. Papatungan naman natin siya mamaya ng eyeshadow na color yellow. Ngayon naman mag-set na tayo ng mukha and for that gagamit ako ng Fashion 21 Two-Way Cake in the shade 2. Maglalagay lang ako guys sa may under eyes ko and then doon sa may right side ng sintido ko kasi sa kabila nga lalagyan natin yan ng yellow na eyeshadows. Sa may jawline ko naman gagamit ako ng darker shade which is the Abaca from Features and Shades Two-Way Cake. Ayan, using the yellow eyeshadow, mag-start na tayong maglagay ng base ng ating honeycomb and dun ko siya guys ilalagay sa may left part ng noo ko. Proceed na muna tayo sa ating under eyes and for that gagamit lang ako ng black na shade doon sa primary paint palette. Dahan-dahan lang guys sa pag-apply ng product kasi once na magkaroon pa yan ng fallout, mahirap na yan linisin. Using the brown eyeshadow naman, i-blend na natin siya palabas para makapag-create tayo ng shadows sa ating under eyes. Ito yung gagamitin nating transition color. Using the yellow face paint naman, yun yung ipang-tight lining natin para mag-blend in siya doon sa overall look natin. Mag-start na tayo maglagay ng mga hexagonal shapes. So sa hexagonal shapes natin, nag-DIY lang ako guys. Nag-cut ako sa index card kasi matigas-tigas yun na papel and nag-create ako ng hexagon shapes doon. Kumbaga, yun yung gagamitin nating stencil and gagamit naman ako ng brown na face paint and doon ko guys, i-dip yung hexagon shapes and saka natin i-stamp sa noo ko. In that way, pare-pareho yung shapes na mabubuo natin. At para naman sa baba ng right eyes ko, yung maliit guys na ginawa ko naman para at least meron tayong mga baby hexagonal shapes. Gagamit lang ako guys ng maliit and manipis na brush para mas maging define yung mga hexagonal shapes kasi may mga part na walang nakalagay. Magdidip na ako ngayon dito sa black na shade. Gagawa ako guys ng shadow like parang papasok ba ng honeycomb. Magfo-focus lang ako guys sa paglagay ng shadows doon sa upper left part ng hexagon. Para mas maging realistic siya like parang pa 3D effect. Ganon. Maglalagay din ako doon sa mga maliliit na hexagon. At ayun nga no, biglang nag-off na yung camera kasi time out na. Ngayon naman yung ginagawa ko is that nilaline ko naman yung baba part nung hexagon and then ngayon naman ina-outline ko yung lower right nung hexagon shades para hindi maging manipis tingnan kasi nawawash out siya sa camera. Using the brown eyeshadow, gagamitin natin siya as transition doon sa black and yellow para mas maging smooth yung kanyang shadows. Using the yellow activated water face paint, ito yung magsisilbi nating highlights. Doon sa taas nung eyeshadow na black na ginawa ko. Ngayon naman, maglalagay na ako ng mga pa-dripping effect, mga pakeme dahil wala tayong tunay na honey katulad doon sa ginamit ni James Charles kaya tiyaga-tiyaga na muna tayo sa mga pa-dripping effect ng honey. Super duper yellow siya ano. Binet ko rin tong mga pa-dripping effect eh. Random lang guys yung nilagay ko kasi kapag nilagyan lahat ang pangit tingnan. Using the brown eyeshadow, gagawa na tayo ngayon ng shadows nung ginawa nating dripping effect para mas 3D siya tingnan. Lahat ng ginagawa natin guys doon sa malalaki, make sure gawin din natin doon sa mga baby hexagon. Using a white face paint naman, magkikreate naman tayo ng mga reflection ng light. Doon sa baba part and then doon sa padrip sa taas part. Alam nyo yon, basta nai-imagine nyo na yung mga light effects, basta yun na yon. Mag-contour na tayo ng ilong ko and for that gagamit lang ako ng Squad Contour and Blush Palette. Spill the tea. Kailangan super tangos ng ilong natin, no? Kaya kailangan ilaban natin yan.
At ngayon naman, magko-contour na ako ng aking face. Careful sa pag-contour kasi baka magalaw ninyo yung mga products na nalagay na ninyo sa mukha ninyo. And for my blush, subtle lang na blush yung ginamit ko kasi bida nga natin dito yung color yellow na shade. Hindi naman tayo pwede makapag-blush ng yellow kasi ang pangit tingnan. Kumbaga, hindi siya blush tingnan, highlights siya kung titingnan. And for my highlighter, gagamit lang ako ng diamond highlighter. Maglalagay tayo ng pangmalakasan nating silver muta. Siyempre, sa bridge ng nose, sa tip ng nose, and sa ating cupid's bow, and of course, sa chin. Huwag kakalimutan ng mga highlights na yan. Siyempre, sa taas din ng blush. Ito yung bumubuhay ng ating mukha, ng ating makeup. And, lastly, mag-lipstick na tayo. And for that, gagamit lang ako ng black na face paint from Cessy Flash Color Palette. Careful guys sa pag-line ng lips kasi black yan, mahirap na yan alisin. Para naman hindi gumalaw yung product sa lips ko, since oil-based siya, gagamit lang ako ng black na eyeshadows. And yun yung gagamitin ko pang set. So, tatapusin ko lang ang aking look and magbabalik ako in 5, 4, 3, 2, 1, and bye guys! Complete, Cessy. Sana nagustuhan ninyo ang recreation ko ng makeup ni James Charles, ang kanyang Queen Bee. Nang lalaban ka, girl. Oh, bet na bet itong look na to kasi very yellow, black and yellow, black and yellow. So, ayan, tapos na tayo sa red, orange, and yellow. So, sa susunod ko naman na episode, gagawin ko naman yung color green. OMG! Abangan ninyo at hulaan ninyo. Comment down below kung anong gagawin ko naman sa green makeup. At sana may natutunan kayo dito sa video na ito. At sana nagustuhan ninyo itong aking recreation. Kung oo man, don't forget to like and share this video. I-share nyo na ito sa inyong mga friends. Let's share the love and the beauty of the rainbow. Yes! Again, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, huwag kalimutan na i-click ang subscribe button and ring that bell beside her para at least updated ka sa lahat ng bago kong videos. And of course, kung hindi ka pa nakafollow sa aking social media accounts, let's be friends, Cessy. Again, thank you all so much guys for watching. See you in my next video. Bye, Cessy. Bye! Wait! Oops! Hindi pa dyan nagtatapos. Ayun. Gumawa ako ng playlist para sa aking makeup tribute for the Pride Month celebration. Panoorin nyo lahat ng videos ko. Ayan. At syempre, huwag nyo kalimutan panoorin din yung dalawa dyan sa taas. Thank you so much, guys. Bye, guys.